Steven is eating as well the Kamote Cue. Masarap. Daw. Masarap siya. Ha? Butiki. Gagawa po tayo ngayon ng pangmerienda, balik-tanaw na pangmerienda. Kasi sa probinsya, ito po ang mga kadalasan na mayroon tayo na sa probinsya. So, kailangan din gumagawa tayo ng paraan para magkaroon tayo ng merienda. So, gagawin natin ito na Kamote Cue. Ayan. Masarap ito guys, masarap at napakasimple din gawin ito. So, ayan, hinugasan ko na sila guys at babalatan na natin. Nakita talaga ng mataba siya. Kaya hitiin ko sa gitna. Ayan. Gawin natin na wedge. Step is i-deep fry ko siya muna. Okay, so mainit na